Kanina nga nabanggit natin usapang kalusugan at insurance. Ngayong umaga, syempre, dapat ang otoridad ng insurance ay ang PhilHealth. Makakausap po natin Dr. Shirley Domingo. Siya po ang spokesperson ng PhilHealth. Magandang umaga po sa inyo, Doc Shirley. How are you Magandang today? umaga po sa inyo, Doc. Hi, magandang umaga sa inyo. Ano yung mga packages na related sa COVID-19? Okay, doon sa COVID-19, meron tayong inpatient benefits nga tinatawag na for the COVID-19, no? Doon sa inpatient benefits, it depends on the severity of the disease. So meron po tayo from mild, moderate, severe, at saka critical. And may corresponding amounts po yan ng nare-reimburse ng PhilHealth, no? Doon sa mild, meron tayo 43,997 ang binabawas yon, no? Secondly, yung moderate, 143,267. Ang severe naman, 333,519. Critical, 786,384. So, explain ko lang sa inyo, no? Kung pwede mag-butt-in. Sorry, Yeah, sure. yung benefit na sinasabi mo, kailangan ma-admit po ba ako bago ko ma-avail yan? Kailangan na-admit ako sa ospital and the doctor will determine kung anong klase ng COVID meron ako? Yes, kailangan ma-admit kayo. These are inpatient benefits ito. Tapos yung doctor ang magsasabi, syempre after assessment, no, dun sa mga signs and symptoms nyo, sasabihin ng doctor sa final diagnosis sa amin kung anong severity ng disease niya. Okay. Doon yun sa final diagnosis. Tapos may corresponding amounts yun. Sige po, proceed. Sorry po. Yes, may corresponding amounts yon, and usually kasi medyo may yung mga patients sometimes akala nila directly babayaran sa kanila. Hindi po yon. Upon discharge, meron kayong statement of account from the hospitals, no? Tapos based on the final diagnosis ka, babawasan from your hospital bill ang PhilHealth share. Okay. And then yes, and then yon ang bibigay, babayaran lang yung ifa-file ng hospital sa amin as a claim and reimburse namin yung hospital. Wala pong zero balance dito kapag COVID po ang pinag-usapan. Meron. Kasi alam ko dati may zero di ba? Dati meron, noong unang-una. Dati meron. Last year yon. Last year yon, nung nag-uumpisa pa lang ang COVID, no? Tapos hindi pa tayo sure dun sa sakit na yon. Hindi natin alam how long it is, yung management, hindi natin alam. Wala pa tayong standards of care kasi bago pa lang eh. So, ang ginawa namin, kailangan kasi come out with a benefit agad, ay nag-decide the management at the time na babayaran muna natin lahat yung buong hospital bill. That was from March until around April 7 last year lang po yon. So, pwede pala yun noon. Ngayon ho, say, critical pneumonia, 786,000. Actually, malaki-laki pa rin naman. Kapag sa government institution, hospital kayo na confined, parang lalabas po ba? Non-zero billing? Zero balance. Zero balance. Alam mo, hindi natin masasabi yun because it depends talaga on the management of the disease by the doctors. Iba-iba kasi ang management. Hindi po natin masasabi kung magkano ang total bill talaga ng hospital after the management of that patient. Iba-iba rin ang duration of stay nila sa hospital. Diba? Hindi talaga sa management ng hospital, hindi mo masasabi yung final bill nila. I see. Kumbaga, Ate B, yung PhilHealth, ang sagutin niya, yung part niya. Ngayon, depende na sa ospital, lalong-lalo na po kung private, talagang magkakaroon po tayo ng additional, hindi ho ba? Pero may bawas. Ang sinisiguro ng PhilHealth is may bawas kapag kayo po ay na ospital. Parang ganun lang. At saka, ibabawas antimano yun, Dr. Shirley, di ba? O yan ay ibabawas? Yes, upon discharge. Upon discharge. Kasi yung iba may nangyayari, parang nire-reimburse lang sila. Umaga sila muna magbabayad ng buo, tapos nire-reimburse sila. Hindi po ganun. It doesn't go that way. Yes, we don't encourage that. However, alam po ng hospitals yon, kailangan ibawas sa bill yun. Kaya lang may ibang conditions na hindi nabawasan, no?
And dapat sabihin sa amin yung bakit hindi nila nabawasan. So in that cases, pwede mag-direct file ang patient sa amin. Sige po. Ngayon, sige, Tibi, go. Paano po yung hindi ho na ospital? Kasi di ba ang uso nga na yun, sinasabi sa bahay na lang kayo magpagaling. Siyempre may mga gastusin na rin po yan. Pwede pa rin bang mag-avail ng tulong mula po sa PhilHealth kapag ganoon? Meron tayong community isolation package na tinatawag. Ito doon sa mga accredited community isolation units, usually under the local government units yan eh. And ang bayad po natin dyan ay 23,449. Ngayon, we're coming out with additional benefits for COVID. Isa na nga dyan yung home package. Pero hindi pa ito na ilalabas. Pinag-aaralan po ito and pinoprocess po bago po magpalabas tayo ng ganyan. Pero pinag-aaralan natin. Good news yan. Ibig sabihin, anytime, magkakaroon po ng ganyang package nang hindi kayo na-ospital. Di ba, Doc? Kailan pa paano claiming nun? Kailangan pa rin ng doktor. Lahat po yun, inaaral pa po natin how it will be availed, when it can be availed, how much. Lahat po yan inaaral natin. Okay. At least merong plano. So kanina na pag-usapan na natin yung packages kapag tayo ay na-ospital, kapag tayo ay isolated, at tungkol sa COVID pa rin, paano naman po kapag testing? Meron po bang mga pwedeng tulong din kapag tayo ay kailangan ng tulong sa RT-PCR, antigen, etc., Doc? Yes, meron rin tayong testing packages. Depende naman yon sa kung saan galing yung mga materials, no? Kung lahat ng materials and lahat ng kailangan pang test ay sagot ng facility, then yung amount natin dyan ay 3,409, no? Tapos kung donated yung kits, 2,077. Ngayon, if test is donated, tapos cost is run also or subsidized by government, then 901 ang bayad natin dun sa testing. Parang dito sa mga accredited laboratories. Hindi ko nga alam kasi Dok, ako hindi ako nakaka-avail ng PhilHealth na tulong kapag testing. Saan ba ako pupunta? Para, alam niyo, para sabi yung accredited, oo. Tama. Tsaka isa pa pala yung PRC. Nagbibigay rin tayo ng amount doon sa PRC for the testing. So, kasama rin. Ano yung PRC? Ano ibig sabihin ng PRC? Sorry, it's Philippine Red Cross. Philippine. Okay. Sige po. Ano yung papakita mo lang yung card mo pag nagpunta ka sa Philippine Red Cross, libre na ang testing mo. Ganun ba yun, Doc? Depende pa rin kasi yung pagkaalam ko kasi meron tayong priority groups for testing at sumusunod tayo doon. Yung priority groups doon ay libre na ngayon, no? Doon sa Red Cross. Pero meron rin silang ino-offer na services outside of the priority groups. They have to pay their a corresponding share. So, yan yung alam ko sa Red Cross, yan yung alam ko. Yes. And yung mga non-COVID naman, remember, may iba pa po tayong sakit. Hindi lang po COVID. May diabetic, may nagda-dialysis, cancer. Pakilatag po, anong benefit pa rin na meron? Okay, sabi ko earlier, meron tayong all-case rates ang tinatawag. Ibig sabihin nun, yung mga inpatient benefits, kung ma-hospital kayo. Actually, meron kaming app nun, no? Makikita nyo. Dengue, how much ang binabayaran, pneumonia, magkano binabayaran yan, heart diseases, na-confine. Lahat po yun, all-case rates, no? Binabayaran natin yun. Meron rin tayo tinatawag na Z-benefits. Ano itong Z-benefits, no? Ito yung mga sakit na talagang catastrophic, yung ang laki ng binabayaran. Katulad ng lymphoblastic leukemia, meron rin yung kidney transplant. Yung mga ganon, no? So, meron tayong benefit for breast cancer, prostate cancers, yun nga, yung kidney transplant, up to 600,000 ang binabayaran natin doon sa mga breast cancer, and prostate cancer, 100,000. Coronary bypass graft surgery, nagbabayad rin tayo dyan. 550,000 ang binabayaran natin dyan. Para sa mga bata. Ito kasi yung Z-benefits eh. Ito yung malalaki ang babayaran, kaya medyo malaki rin ang binibigay sa
ng PhilHealth doon. Pati Meron dialysis, Doc, di ba? Yes, meron tayong dialysis rin. Dialysis. Oo. Yes, dialysis sessions, meron tayo niyan. In-extend natin this year, i-extend natin up to 144 sessions. Ngayon kasi 90 sessions but based yung request ng mga pasyente nga kasi yung 90 sessions usually hanggang July lang yun. Yes. Later half of the year, nahirapan na sila mag-source ng funds for their remaining dialysis. And So therefore, mapaparami ba? mapaparami po yan. Yes. Hanggang kailan po? Ay, salamat sa Diyos. Oo. This year. So, meron rin tayong para sa bata, yung tinatawag na surgery for tetralogy of Fallot. Ito yung may congenital heart diseases, no? Basta surgery rin sa ventricular septal defect sa children. Yung amount nito, 250,000. Cervical cancer, 120,000. Chemo, radiations, no, 175,000. Meron rin tayo para sa below the knee na prosthesis, no? Nagbabayad tayo dyan ng 15,000. Kung both limbs, 30,000. So, meron tayo yung mga ganyan na Z benefits na tinatawag natin. Ang dami pala, Doc. Kaya lang, these are in accredited hospitals lang. May Hindi accredited lahat. hospitals. Hindi lahat ng hospitals pwede. Kasi kino-contract natin, kinakausap natin yung mga hospitals about this. So, contracted So, hospitals. Makikita po natin yan sa site natin. Sa Doc, hindi ka PhilHealth site. pwedeng mamili ng ospital. Halimbawa, sabihin mo, gusto ko magpa-opera sa St. Luke's sa BGC. Hindi gano'n. It doesn't go that way. You have to find out kung ang ospital mo ay accredited. Ganun ba yun? Accredited for that Z benefit. For example, transplant surgery for kidney, national kidney ang accredited dyan. Okay. So yun, may accredited hospitals for that. Meron naman yan nationwide makikita yun lahat sa ating website. Madali namang maintindihan yung website, Doc. Kasi syempre, baka, ako kasi kung hindi ka naman techie masyado, di ba, baka hindi alam. Basta malinaw, lahat yan nasa website. Sabi nyo kanina, may app din kayo. Yes, meron tayo app na tinatawag na All Case Rates app, no? Pwede nila i-download yon for free. Doon makikita, ipapasok ko lang doon yung description ng inyong sakit, tapos sasabihin magkano ang corresponding amount. Yon, madali rin yun. May tinatanong code, but you don't have to put in the code. You can only, kahit yung sakit nyo lang, na pagkaalam nyo yung sakit nyo, ipapasok nyo doon, and then may corresponding amount yon. So halos lahat pala covered. Halos lahat covered, ano? Kahit yung mga pang vanity, pwede. Halimbawa, gusto mo magpatangos ng ilong. Pwede ba sa PhilHealth? Ay, hindi. Hindi kasama yon. Hindi kasama. Yung mga vanity. Hindi kasama yon. Hindi kasama. Okay. Para lang malinaw. Baka kako-partner kailangan mo magpa-bless, magpa-facelift, Ay, magpa-botox. bakit naman hindi Doc, kasama yan sa well-being? But anyway. Kasama yon. Hindi mo naman kailangan Bernadette. Oo. Ay, Doc, ito buti kailangan nabanggit lang. ninyo. Ito kailangan lang. Ito. Sige, kasi lahat na pag-usapan yung physical, yung chemo, yung iba pa mga binanggit ninyo. Dialysis. No? Exactly. Mukhang malalaking halaga pero of course mga kapamilya, alam natin, maliit pa rin yan kapag talagang meron tayong sakit pero at least may tulong tayong matatanggap. But what if ang sakit ay hindi naman physical kundi mental? Mental health, Doc, now is a serious concern. Paano ho sila pwedeng lumapit naman sa PhilHealth para sa tulong? Well, on the area of mental, inaaral pa po natin yon to see what benefits we can give in that area. Oo, Ma'am, pero totoo, Doc, importante diba? yan, ma'am. Yes. Aralin niyo, ma'am. Lalo pa nga at mahal din, maningil yung mga psychiatrist ba, tibi tama? O psychologist? Psychiatrist, oo. Dapat, ma'am, kasali yan, ma'am, kasi importante yung mental. Hindi mo nakikita. Oo. No? Dapat may package din. Yes, oo. Yung lahat kasi yun, inaaral yan kung anong pwedeng ibayad ng PhilHealth, anong standards of care niyan. Yan yung mga basis ng paggawa natin ng benefits. At tapos kinakausap namin yung mga experts tungkol dyan. Yeah. Kasi hindi ba, Ate B, pag sa mental, di ba may therapy din doon? Ibig sabihin parang ilang buwan ka rin na nasa rehab. Di ba may ganun? Sa mental, pag may problema ka sa mental? Oo, meron yung talaga. Di ba, Doc, minsan nako-confine ka din
Minsan, Oo. nasa bahay lang, minsan gamot, pero mahal din ang gamutan Mahal eh. din, oo. Oo. Oo, totoo yan. Yes. Pero I guess, Vin, kasi sinabi ni Doc, wala pa ngayon. Pero is it Oo, being pag-aralan studied natin. at least? Siguro, no? Ang malaman kasi, pinag-aaralan ba yan ngayon? Dahil sabi nga nila, dahil dito sa nangyaring pandemic, yan daw yung isang mas maganda, hindi pala mas maganda, dapat pagtuunan ng pansin ay mental health because of this pandemic. So at least we want to know, Doc, is something being done from the insurance aspect naman na pag-uusapan na po ba talaga or baka hindi po? Napapag-usapan yan. Meron tayong rehab benefit, pero hindi ito yung mini-mention nyo ngayon. Mental. This is more for drug. Physical. Yes. Meron for drug. Oo nga, Okay. Pero dapat isali din yung mental kasi effect ito ng pandemic. Anyway, does PhilHealth cover the waiting days in the emergency room before a room is available? Oo, naging controversial to sa tent. What if the patient passes away while still waiting for a room in the ER? What is the reimbursement? Doc Shirley? Yes, doon sa emergency room, hindi siya kasama sa inpatient benefit, hindi pa. Yung na-mention yung tent, eto kung admitted na sila, walang room, and then the hospital considers that tent as a part of the hospital kasi nga punong-puno na yung hospital, wala na silang rooms available. Then, kino-cover natin yon. May announcement na po tayo niyan dati. In fact, even our President Duterte, himself announced that before. No? So, PhilHealth recognizes that. And basta inpatient siya, recognized and part of the inpatient care and kasama siya doon sa hospital, na recognize siya ng hospital kasi nga naubusan ng room, then we also pay for that. Pero kung hindi pa siya confined sa emergency room, hindi pa natin binibilang yon. Oh, okay. Paano pag namatay? Anong benefit ang makukuha niya? Lima namatay pero wala pang kwarto. Depende po rin yon kung anong sakit niya doon. Hindi pa kasi siya part ng inpatient benefit. Oo. Pero paano yun kaya? Ang doktor, may role ba doon ang hospital? Na sabihin niya, hindi, technically, pasok na siya kasi na-admit na siya eh. Wala nga lang siyang room. Kasi wala nang room na available. Pwede ba yun? Well, basta admitted siya. Basta admitted, part na siya ng inpatient care. And pag inpatient kasi dapat more than 24 hours na siya as inpatient. So yan yung standards namin. So may benefit o wala? Meron, yung di ba? basta admitted siya, yes. Basta admitted siya, meron. Okay, para lang malinaw. Sige, Ate Bigo. Pinaka-importante At saka pala more than ay 24 admitted. hours. More than 24 hours at admitted, dapat pala ipapirma nyo agad sa admission. Ganun pala yun. Para hindi kayo ma-technical, Doc? Yes. But kailangan, Doc, importante na updated yung inyong records. Ganun po ba? Kailangan active member kayo, naguhulog kayo para kayo ay makapag-avail. Okay, yon ang maganda ng Universal Healthcare Law because under the Universal Healthcare Law, meron provision doon na sinasabing immediate eligibility. Ang ibig sabihin po noon, at saka automatic membership. Ang ibig sabihin noon, lahat na ng Filipinos ay member ng PhilHealth. Lahat na. No? Pero pinapa-register sana namin kayo para nandun na kayo sa database namin if ever kailangan nyo mag-avail. Ngayon, dun sa tanong mo, immediate eligibility yon. Kahit hindi updated ang contributions nyo, pwede kayo mag-avail. No? But, sinisingil natin yon bago mag-discharge sana, magbayad rin ng premiums. Dapat malaman rin, as part of the law, naglagay na sila ng interest doon for premiums that are not paid. For the employers, may interest yon, may penalty yon, mga 3% yon. Doon sa members naman, mga 1.5%. So that's part of the Universal Healthcare Law. Isang beses lang ba gagamitin yung package ng PhilHealth or unli? Salamat po. Paano yun yung sinasabi mong amounts? Per year yun, di ba? Per year? O per illness?
Usually kasi per year, meron tayong 45 days, no? And then meron rin tinatawag natin na single period of confinement, meaning if it's the same, exactly the same disease condition confined within 90 days, ay once lang yan sasagutin. But for COVID, these provisions are waived. Wala itong limitations na ito for COVID cases. Kasi pwede Pero kang ano magkaroon ng COVID paulit-ulit, no? Actually, yes. Yes. Ay, nako. Pero yung every 3 months daw, ano yung dati parang, hindi ko alam kung chemotherapy po ba ito o kung ano. Minsan kasi sasabihin daw, paglalapit sa field health, after 3 months ka pwedeng lumapit ulit for health. Ano po ba makakit? Can you please enlighten us? Oo, yun yung Maubos na sinasabi agad. ko earlier na single period of confinement. If a patient is confined for one disease, ailment, tapos within that 90 days, if it's exactly the same disease condition, hindi na babayaran yung second. Yung logic kasi nun, ang first condition, first confinement kasi, we assume na dapat completed na yung buong treatment bago siya i-discharge. So, yun yung logic nun. So, that's called single period confinement. Yun sinasabi mo 3 months. So, within 3 months, if it's the same disease condition, hindi na babayaran yung second. But I said, sa COVID, waived ito lahat. Oh, by the way, Oo. Dr. Shirley, pag halimbawa, sabi mo kanina sa transplant meron, di ba? Halimbawa, nagdadialysis ako. Nakakuha ako ng donor na kidney. Kidney. Mm-mm. Tapos nilipat na sa akin, tinransplant na sa akin. Kasali, libre ako, wala na akong babayaran sa ospital? O parte lang ng transplant ang babayaran ng PhilHealth? Ang babayaran ng PhilHealth doon sa kidney transplant ay 600,000 doon sa hospital bill in contracted hospitals. Doon sa contracted hospital naman, ang usapan namin dyan, basta indigent, walang dapat babayaran yon, no? No balance billing yon. Ngayon, doon sa pay patients naman, as long as they're not billed more than 100% of the amount that we pay. So, yun yung co-payment. May fixed co-payment dapat ang pasyente. Kasi yung kidney itself, wala naman palang bayad kasi donation yun, ano? Hindi pwedeng... Kung donation, hindi pwede. Oo, yung donor at donee, hindi pwedeng magkasundo, di ba? Kasi dapat walang bayad yun, di ba? Yes, dapat wala. Dapat donated yun. Oo. May mga Ngayon, rules for syempre, that. Tama. Pero ang nangyayari naman dyan, Doc, parang nagbabayaran sila yung donor at saka yung donee. Wala na kayo doon. Kumbaga, problema Wala na transaksyon nyo na yun kasi ethically, hindi dapat binibenta yun. Yes, tama ka. May mga separate rules na ganyan. I think baka nandun sa Department of Health sa website. Baka pwedeng magtanong doon about those rules. Okay, so the same applies for heart. Halimbawa, candidate ka for heart transplant, ganoon din, 600,000 din. Hindi, ang coronary artery bypass graft, ang tinatawag namin dyan, CABG, is 550,000 ang bayad natin dyan. So iba-iba pala talaga. Go to Iba-iba, oo. Doc, yung aking tanong naman ay tungkol naman sa pila. Ang dami ito talagang pumipila sa PhilHealth, siguro dahil nga sa availments. May online booking na ba to or scheduling para at least maiwasan yung mga pila? Wala kaming online booking for an appointment, but meron tayo, pwede ka mag-register na online and pay online. Meron na tayong ganyan. Okay. Yung iba bang pumupunta sa pila, hindi lang nila alam na pwede ng online? Ganun ba yun? Ang dami talaga. Ang hirap at nakakaawa din yung mga tao pag makita niyo yung haba ng pila sa PhilHealth. Oo. Although meron tayo online, to be able to access yung portal na yun, ang tawag natin dyan member portal, kailangan mo ng iyong PIN, PhilHealth Identification Number. Kaya siguro ito yung mga bagong, usually yung pumupunta sa amin ng maramihan, ito yung mga may bagong work, hinihingan sila ng PhilHealth number nila, yon ganon. Pero alam mo, yung mga employers, pwede rin sila mag-online sa amin eh. Pag nag-online sila, they can assign numbers to their employee. We will assign numbers to their employees. So, I don't know bakit yung ibang employers, pinapapunta pa yung mga employees nila sa amin to get
their numbers because pwede yun through online through the employers. Meron tayong Baka tinatamad. PRS. Natamad lang, Doc. Hindi naman, oh, marami naman Doc. na employers nag-a-avail nun eh. Yes, Kaya yes. nga, pero yung iba, tinatamad. I'm really sorry, it's already 9:03. Parting shots na po tayo, Doc. Ano ang gusto ninyong sabihin sa lahat ng ating mga kababayan na gustong mag-avail ng mga benepisyo galing sa PhilHealth? Go ahead, Doc. Well, gusto ko sabihin sa lahat ng nakikinig at nanonood sa atin ngayon na tuloy-tuloy ang PhilHealth sa pag-aaral ng mga benefits na responding to current health situation katulad ng ating COVID. Ini-improve po natin ang ating mga COVID benefits. No, inaaral 'yon na baka ma-increase 'yon kasi nga increasing na yung cost of hospitalization. So tuloy-tuloy po, meron tayo, as I said, meron tayong bagong inaaral yung home benefits for COVID. Ilalabas rin natin na soon yun. And yung for non-COVID naman, ay yun rin, inaaral po natin. So, magtiwala po kayo sa PhilHealth at tuloy-tuloy po ang serbisyo natin sa ating mga mamamayan. Sa lahat na po, hindi na members kasi everyone is a member already of PhilHealth. So, yun lang po. Maraming salamat, Dr. Shirley. Thank you po. Very much. Pagising ko namin on a Sunday morning. Maraming salamat. Ang tagapagsalita po ng PhilHealth. Gustuhan niyo po yung topic natin tungkol sa PhilHealth. Baka matulungan at may matulungan. Please like, share, and subscribe to our channel. And of course, click on that alert button, mga kapamilya, para ma-update po kayo kapag tayo po ay mga may bagong postings dito po sa YouTube. And now we have another topic. Okay, go ahead, Vin. Siguro anuhin nyo na lang pag may nangangailangan, ay ano nga yung benepisyo sa PhilHealth? At least nandiyan na kaagad isang click. 'Di ba? Kasi na-like nyo na eh. Mag-subscribe na lang kayo. Hahanapin nyo na lang itong episode na ito so that you can be refreshed